Hi guys, welcome to Richard Cabili YouTube channel and today tuturo ko sa inyo kung paano ba magayos ng Epson L3110 na ang problema is nagbi-blink yung pinakang power niya tapos itong dalawang red na ilaw dito. So okay, try na nating i-on yung power. So antayin nyo lang natin na umilaw siya. Siya ibig sabihin niya kapag ka nailaw ito, Saka itong dalawang ilaw na to na red ng sabay-sabay. So ibig sabihin ang problema niya is mechanical problem. So ang problema niya is nasa loob ng pinakang printer. So ayun guys, so may makikinig tayong tunog tapos magkakaroon siya ng red na nagbiblink na kasabay ng nitong power na green. So ibig sabihin, ang problema niyan is mechanical problem. So, nasa loob ng machine ang problema. So, okay guys. So, ang gawin nyo lang is, so, open nyo to. Then, bubuksan natin yung pinakang cover niya. So, meron dito ang tatanggalin turnilyo. Ito to, isa dito. Tapos, isa dito. Na turnilyo. So, okay guys. So, okay. Open na natin siya. So ayun guys dito sa pinakang loob ng machine ng Epson L3110 so, okay? so okay guys check nyo diyan yung spring nya So may makita ka dyan spring So okay para makita nyo dyan So ikot lang natin tong itong gear na to So nakita nyo gear So ikot nyo lang para makita nyo yung pinakang spring nya So ayun guys may makikita ko dito yung spring so dapat nakakabit siya dito so ayun kapag nakakabit siya so check natin yung ibang spring so may makikita pa kayo dito ang mga spring so ayan guys check nyo lang lahat ng spring tapos dito kung wala siyang mga nakasangat na bagay dito sa daanan ng papel tapos yung spring nya dito itong mga mga ano pinakang belt nya tapos ito, ito, ito mahalaga rin kapag uh, ito rin nagiging isang problema para nailaw yung dalawang light nya o nagsasabay-sabay yung ilaw nya yung green at saka yung sa power tapos yung dalawang red so check natin ito kung maganda pa ba ang pagkakalapat nitong pinakang parang CD siya na transparent so check natin yan so maganda pa naman ang kabit nya So kapag wala kayong makita na problema sa mga spring, sa spring, sa mga belt niya, tsaka dito sa pinakang, pinakang parang CD niya, yung transparent. So check natin yung i-visual natin or check natin yung mga wiring naman dito. So ito, ito yung mga ribbon wire o kaya ito yung red. So ayun guys, ito check natin kung may mga naglulos ba. So ayun guys, dito pinapansin ako So ito, ito guys, so tanggal siya. So makikita nyo dito. So ayun, focus natin. So natanggal siya. Para siyang may kain ng mga nakain ba siya ng daga or may nakapasok na daga. So ayun guys, so tip ko lang sa inyo para para ano, para hindi siya mapasok ng mga anumang hayop na maliliit or mga ipis or daga ang inyong printer para hindi magkaganto so inyon taklo ba ng maganda para hindi siya mapasok so gumamit kayo ng pantaklob na maganda or yung pinakang box nya na pinaglagyan nung binili natin so ilagay nyo lagi siya or itaklob nyo para hindi siya mapasok ng mga ipis at saka ng daga so pali ito nakita nyo ninatgat sya ng daga so may ngat sya tapos naputol ito itong isa so ayun guys gawin lang natin dito kabit na lang natin siya so okay soksok lang natin dito so ayun guys ito balik kanina inaayos ko na so soksok lang natin so akin ang tinalupan kasi naputol siya kinain nga siya ng daga dito so yung isa naman ayos pa yung black itong red lang ang may problema putol siya so ayun guys yun yun ang ating naging problema ng ating Epson L3110 na model. So okay guys, atin na siyang ibalik uli. So okay, tes testing natin kung kung ano ba siya, hindi na ba siya mag-blink? So okay, ang gawin lang natin, turn off lang natin yung power niya, then i-on uli natin. So titingnan natin kung hindi na ba siya mag do double red. So, ibig sabihin, pag hindi na siya nag-double red, yun lang ang problema ng ating Epson L3 or 3110. So, ayun guys. So, okay. Wait lang natin. So, ayun guys. So, nakita natin. Wala na yung nagbiblink na dalawang red dito. Yung light nya. Tapos yung light na green niya sa power na bilog is naka-steady na. So, ibig sabihin yan. So, okay. Okay na ang ating printer na Epson L3110 or 3110. So, okay guys. Yun lang. Sana nakatulong itong video na to. So, ayun. Kapag may mga comment kayo or may katanungan kayo sa aking video na to or sa problema ng inyong Epson L3110, So mag-comment lang kayo below. Tapos kapag ka nagustuhan niyo itong video na to, i-like niyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click niyo lang ang subscribe button at ang bell para ma kayo kapag may mga bago kong video. So yun lang guys and salamat sa panonood.